Kanina tayo. Naririnig ko yun, ha? Nabidyo. Sa bidyong ito maririnig na sinasabi ni Balibago Angeles City Barangay Captain Tony Mamak na hinahamon siyang magbarilan ni Virgilio Lakay Carino, ang nagpapakilalang presidente ng Diamond Subdivision Homeowners and Resident Association Incorporated. Kuha ang bidyong ito noong August 15, 2021 sa main gate ng subdivision. Makikita rin sa ilang larawan ang paghiga sa kalsada ni Lakay Carino sa tangkang awatin ang pagpasok ng garbage truck ng Barangay Balibago sa kanilang subdivision. At sa mga ibinahaging kuha ng CCTV camera at ng mobile phone ng homeowners, ang standoff na ito ay hindi lamang nagpakita ng mainit na bangayan, kundi umabot pa sa animoy pananakit sa isang inarestong tauhan ng Homeowners Association na tagahakot ng basura ng subdivision na kinilalang si Noel Ferrer. Ang ipakain nila sa kanilang pamilya galing sa isang marangal na trabaho. Kapitan, yung tao mo, may hinahakutan yan na area ng Balibago, napakalaki. Bakit pati yung sa Diamond, gusto mong i-enforce yung authority mo? Itinanggi ni Carino na sa kanila panghanay magsisimula ang pananakit dahil bilang lamang umano noon ang kanyang mga tauhan na umaawat sa pagpasok sa truck ng basura ng barangay. Paano po mananakit yung aming mga tao? Ang volunteer guard namin doon, 2. Plus yung collector namin, plus ipinatawag ko yung crew ng basura namin na 4 na mawawalan ng trabaho. Sa order ni Barangay Captain Tony Mamak na nakuha ng CLTV News, ang pagpasok ng garbage truck ng barangay ay buhat sa di umano'y petisyon ng nasa 100 miyembro ng homeowners sa loob ng subdivision para hakutin ang kanilang basura. Nagpataw rin ng cease and desist order ang barangay sa garbage collection ng subdivision dahil wala umano itong permit. Ang pag-akto umano ng barangay ay buhat na rin sa sulat ng isang Ginoong Edgardo Gundran sa pamahalang panlunsod ng Angeles na nagpapakilala ring presidente ng Homeowners Association ng Diamond Subdivision. Sa puntong ito ayon kay Carino, pati ang internal dispute sa kanilang homeowners ay pinanghihimasukan na ni Kapitan, kaya hindi umano siya masisisi ni Kapitan Mamak na ireklamo na yon sa City Council. Actually po, yung sa pangingialam lang niya sa internal affairs ng aming asosasyon, na ang kinikilala niyang seat of officers, yung grupo ni Edgardo Gundran, napilitan po akong ireklamo siya sa Sangguniang Panglusod ng Angeles City. Sa panig ni Kapitan Tony Mamak, hindi niya pinakikialaman ang internal issues ng homeowners. Ngunit kung environmental issues na umano ang pinag-uusapan, walang otonomiya ang homeowners para hindi siya umakto sa hiling ng mga residente nang naapektuhan ng gulo ng homeowners official. Ngayon, pinagbigyan namin sila. So gumawa ako ng sulat dito sa Homeowners Association na pansamantala, barangay muna ang kukolekta ng basura at yung kumukoleksyon ng basura dyan sa pangunguna ni Lakay, Carino ay cease and desist muna dahil unang-una wala naman silang authority to collect garbage galing sa barangay, galing sa city at wala siyang permit galing sa DNR na siya ay maging garbage hauler. Sa usapin ng rumble sa komprontasyon, iginiit din ng opisyal na ang gulo ay nagbitsa sa bastos na tauhan ni Lakay na si Noel Ferrer. Maximum tolerance na umano ang ibinigay ng mga barangay tanod. Ngunit ang pananakit ni Noel Ferrer ay ang naging meat sa umano ng rumble. Ito, matagal na ito, matapang, pati kagawad, sinisigawan nito Sobrang siga, siniko niya yung mga nagpapatabi sa kanila na 2 bantay bayan. Nasaktan yung bantay bayan. So, natural lamang na magdidepensa itong mga bantay bayan. Nagkaroon ng rambulan ngayon. Giit ni Kapitan Mamak, bukas siya sa anumang investigasyon ng konseho kung may nalabag itong batas. Habang payo niya kay Mr. Carino, huwag umanong isipin na may otonomiya ang homeowners para ang serbisyo publiko ng barangay ay awatin. Hindi kayo po pwedeng maging autonomiya. Hindi po pwedeng hiwalay na lugar na hindi na kayo susunod
sa mga pulisiya, batas, regulasyon ng gobyerno. Under pa rin ang Diamond Subdivision sa teritoryo ng Barangay Balibago. So ito, binabalaan kita, lakay, no? Huwag kang magsino-sino, sumunod ka sa batas, at huwag mong isipin na ikaw ay malakas kung kanino paman. Paula G. Santos, CLTV News.